everyone! Good morning, good afternoon, and good evening sa mang sulok kayo ng mundo naroroon. And welcome back to my channel. And for today's vlog, just keep on watching! And yes, I am here in my favorite place, ang aking working place, ang school. And for today's vlog, ay isi-share ko sa inyo kung paano tayo mag-prepare ng hummus. Konting trivia lang, ang hummus ay isa sa favorite breakfast dito sa Saudi Arabia. Dahil ang hummus ay affordable at talaga namang masarap, di ba? Masarap talaga ito at lagi itong hindi nawawala sa breakfast meal ng mga tao dito sa Saudi Arabia. Kahit mga locals at kahit mga foreigners, talagang love na love nilang kumain ng hummus. Kaya ito, isi-share ko sa inyo kung paano tayo mag-prepare ng hummus dahil isa ito sa breakfast meal ng ating mga bata dito sa school na pinagtatrabahuhan ng inyong lingkod. So, ito na at ipapakita ko sa inyo ang ating mga ingredients at mga gagamitin natin sa paggawa ng hummus. Chickpeas, lemon, salt, tahina, and olive oil. At syempre, kailangan din natin ng blender for mixing the hummus. So, yan guys, mag-umpisa na tayo magawa ng hummus. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang easiest way na gumawa ng hummus. For today's vlog at sana ay nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin sa paggawa ng one of the easiest and affordable breakfast here in Saudi Arabia, ang hummus. So don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Brigittes Vlog, and click the bell button so you will be notified on my next video. Thank you for watching. Masalama.
Bye!